Okay, so good day everyone. In this video, we will be analyzing we have a sample problem here in which we are to analyze the beam using moment distribution method. So I think in our previous video, we have discussed the theory on constant moment distribution method. Itong mga carryover moments, itong mga basic na mga kwan bitaw. So let's try to put the theory to the test kung sa ikuan nato ano niya. What kind of value atong makuha ni. Okay, so we have a kuan lugar din two span na continuous beam din ABC. Determinate yapon na kuan structure. Na din siya fixed end din sa A. We have a roller at B. We have a roller at C pod. Distances ano niya diri the middle of ang kaning atong AB 10 ang kuan niya, ang BC 10 gyapon ang yang kuan full length sa kuan beam. It is bisected o sa kuan ni kaning AB na to na say 80 kilonewton nga kuan load, point load niya sa tuwing BC sa natay 40 kilonewton na load sa tunga gyapon siya. So distances na niya 5555. Okay? I hope klaro na siya din sa itong video. Sige, so we have a additional sad na kwandari thing to note is that segment AB is 1.5 EI. Segment BC is 1.0 EI. Okay? So, nag-differ ang kuwanan niya, yung inertias diri. This sa itong video. So, for this case, we have a beam kuan. Nga tong kuanon sa ni saya first is ang FEM ba? FEM sa itong kuanon na. Now, to solve for FEM we already know the kwan sa nakatong mga formulas bitaw nato. Ba? Ang mga given sets of formulas sa itong niagi. So, FEM kuan. Ako sa isulat din ibi. FEM kuan daw. FEM AB. Ano sa value na niya? That's just kuan man to. P times B sa PAB squared over kuan L squared, di ba? PAB squared over L squared mo na siya. So, FEM AB atong student diri, this is atong P is 80, ba? Our A is 5. Our B then is 5 yapon. So, squared ni siya diri over 10 squared, okay? That is the full length sa tong beam. Now, FEM ko under this is actually 100. Okay? 100 kilonewton meter. Now, FEM BA na po din ta. Sa value ito makuha niya. That is negative 80 times 5 squared. 5 ba? Or 10 squared. You just need to interchange the roles of A and B. If from this kind of perspective diri paingon dito, nga to ang A kay kini, ba? Nga to ang B na sa kini. So, if atoran siyang kuan, ma-interchange lang niya na iyang kuan rules. Okay, I think I've natay kuan sufficient na experience para makasabot ana. This is negative. Okay, so because clockwise mga to ang kuan ni moment, kini siya si AB counterclockwise. So, we have to keep in mind na nga to ang kuan ni positive orientation nato ana. Okay? Negative na to dayon kay pana. So, you have to take note of those things, but this is just negative 100, okay? Now, storya tanda ni FEM-BC, ba? Pila mas FEM-BC? Kaya 40. 5 yapon siya diri. 5 by 10 squared. Pila mo na siya? That's just 50. Okay? Likewise, from FEM-CB sa din diri, pila mo na siya? Negative 40 kay clockwise mo yung rotation anak niya to change the role of A and B. So we have something like this. Pila mo na siya? Negative 50. Okay? So something like that then. Allow me to make space na.
Okay, so much for FEMs. We now move to kung nasad ka na next step din distribution factors, di ba? Si distribution factors. Okay. Nakatsada ni siya hino. Okay. Kung siya, sana ka ng constant atong EI, constant ang EI, ang consistency para sa material, pero lahi lang sa I, rather. Okay? So, mo siya keep in mind now. So, na case din diri, have to about kwan KEB ba? That's just unsa man na siya. Ang atong KEB diri, this is I over L ba? EI over LAB. So atong EI diri kaya man na siya ba? So kuha na siya. EAB IAB, okay? LAB. Basically ang atong kuha na for AB, atong EI is 1.5 ba? 1.5 EI. Atong LAB din diri, that is just 10. Okay? Now for kuha din KAB is also equal to sa, okay? Sa kuha na to, dani kung stiffness sa itong storyahon, okay ra na siya. Now, likewise, ani saya ha, when say KBC po diri, it's just, sa EABC, IBC, over L, BC, ba? Ang BC na to na EI is just 1.0 EI, okay? So 1.0 EI, only PDEI rin yung butang diha. Wala siya kaso. Length na niya dayon there is 10. Now, consequently, that is just equal to sa pod KCB. Okay? Okay? So, distribution factors ada ko na tabi. Let's try distribution factor ani ni kwan. BA ka. BA. Kung ang BA ganit dere, this is just unsa. KBA over KBA plus KBC. Ba? Naraman na siya. So, si KBA na to dere is equal to 1.5 EI divided by 10. BA 1.5 EI divided by 10 plus 1.0 EI divided by 10 ba? O siyang L na niya. Now, if ako na siyang sulbaron din diri, kani siya, that would just equal to unsa BA 0.6. Okay? Ano siya itong kwan? Distribution factor. Now, kung kwan diri, same story goes gyapon din although kabalo naman, sige lang. KBC, BC. DFBC, sige lang. Kaya I'm having a kwan sa kong istorya na. Idagan mo ko siyang pamagin sa pagkuha. Okay? KBC over KBC plus KBA. Okay? Man sa itong DFBC. That is unsa 1.0 EI divided by 10 1.5 EI divided by 10 plus 1.0 EI divided by 10 ba? Ang pato na siyang sulbaron nila. Ato ma-come up na DFBC is equal to 0.4. Okay. Itong isa pa ka pamaagi para masulba na siya, you can solve via kini
DFBA plus DFBC is equal to 1.0. Diba? You just need to solve for isang asa na nung dua. Diba? Either one of them. Say you solve for BA. Diba? You have 0.6. Substitute ni mo 0.6 din eh. So 0.6, 1, DFBC will just equal to sa 0.4. Okay? If say BC mo gisulbad 0.4 mo i-substitute din eh. Makuha ni mo sa BA dayon, di bro? 0.6. But either way, if ato ni siya adang duha diri, that should be equal to 1. So, you have a lot of ways din sa pag-check o recheck sa mga solutions. Okay? You can solve either ana or kana. Niya din check din diri or pwede sad kanyo i-solve niya kaninyong kuhaon ana niya i-check din ninyo i-add ninyong duha dapat mo 1 gina siya. Okay? No, dagan mapamagyon sa ninyo pag timpla na niya. So far kana siya. TF is concerned, latay kaso kayo sa akong kuan ba? BA and BC. Okay? So far, naman tayo BA, BC. Ang problema din ay kay kini si DFAB ba? O kini si kuan DFCB. Now, so ito na siyang icon i-compute din ni, we will have infinity man, di ba? Dati mga kuan na mga special problems. Basta nga na lang na, so, we're dealing with fixed and kuan gani, supports. Our kuan na siya 0, itong distribution factor. Okay? Kanya kung kuan niya, simple support niya, exterior na simple support, that should be 1, okay? 1 of 0 na siya. Muna na siya mong hunaw-naon. Okay. You can try to derive it using katong mga equations. Pwede rin yapon siya, but you will be dealing with infinities. Okay rin yapon. Pero, sa kana akong i-kon, kana na lang atong i-mind. Okay? DFAB is equal to 0. DFCB is equal to 1.0. Basta kung fix and 0. Basta kung gani, simple support 1.0, okay? Sige, so I think we're done with the distribution factors. That lang, allow me to make some room sa budget. Okay, so we already have the distribution factors and we have the FEM. We can now proceed with the MDM na dayon nga kwan analysis, okay? So sa nga na case diri, we have to balance this out. Okay? So, ang cycle ana niya, yung kita to, sa balancing moment na din siya carry over moment, then balancing na po, carry over, balancing, carry over, balancing. Yeah, ayaw din mo to siya adin tanan. Okay? Sa to derivation, we're doing just one cycle ato. But only because na wala man ta kabalo pilang residual moments ato niya. In this case, naman siya mga residuals magawas din so makapadayon nag-process na niya over and over until katong mga residuals nagkakmay na kayo. For this case din wamunta ka balong kwan, mingon man sir ta na pila ka pok iteration sir. Sige lang. Sa inyo exam I will be indicating that, but sa kwan na rule man gud usually they just go over iterations until gagmay nagiging residuals niya, mga sibo-sibo na lang yun aya din sa mundang. Okay? Now to keep in mind sa na kaning MDM is kuan siya kanang dili siya nga accurate pod compared to slope deflection, tree moment o katong kuan method of consistent deformations, but kaya siya din this simplifies a lot of problems magud. Mas kuan siya. Oftentimes mas sayon si MDM. And you can get very satisfactory results. Okay? Not exactly exact yun. Duro ka ng fights na gyapon ba? Sige. Ako lang nang further elaborate niya ito sa ning himuon be. So magbalancing sa taon na. Unsay kuan, try to ask yourself. Unsay amount of we have negative 50 diri, we have 50 diri na negative 100 na 100. Dahil sa ta negative 50.
unsa akong i-add na moment din para ma-zero na siya. Ba? 50. Ba? If you have negative 50, you need 50 para ma-zero siya. That's what you call balancing out. Okay? So, negative 50, ako siyang kununog 50. Unya, ako din siya i-multiply ang 50 din sa 1.0. So, 50, positive 50 times 1.0, that is 50. So, natin na na. So, saya niya case diri, natay, kani for this entire joint, you have to consider the entire joint. Kani siya kaya wala man siya pika side, so 50 rata diretso. Sa kanila din we have the entire joint, we have the left and the right. Ba? Nasa tayo mga DF po niya diri. You have negative 100, and nasa din tayo positive 50. If you add negative 100 o positive 50, you will have negative 50. Ba? Negative 100 plus 50, that should be equal to sa negative 50. Unsa imong kinanglan nga moment para ma-cancel out ning atong negative 50? You need 50, di ba? Positive 50 para ma-cancel out na siya. So you have something like this. Kani siyang positive 50, ako siyang i-multiply by 0.6. Unsa ko makuha na siya? You have 30, di ba? Kani siyang positive 50, ako siya i-multiply by 0.4. Unsa ko makuha? 20. Bites. Ana ra na siya. If ngani din siya, you have, gusto ka mag-checking diri, all of this should equal to 0. Okay? So, negative 100 plus 50 plus 30 plus 20. Pila mo na siya? 0. 0 siya. Then, you can say that this joint has been balanced out. Okay? That has been balanced out. Muna siyang gingon na balancing moment na to. Okay? Now, kanina sad sa to sa fixed end na kwan, kaning fixed end ni sa dire. We have 100 na active na moment, di ba? We need to balance this out. Unsa to'y add na siya para makwan siya? We have to add negative 100, ba? Negative 100 ito yung dungagan na siya para ma-balance out siya. But in this case, diri, 0 man na itong factor, di ba? Ato yung multiply ni siya by 0. Unsa itong makuha? 0, di ba? So, ano siya? Okay raman kay it's unknown fact man gyapon na nagini siya active na moment din sa tongkon fixed end. Okay? So that has been considered when we're using the distribution factor of 0. Mukha na siya ma-accumulate na siya moment. Dili na siya mo balance out. Ma-accumulate na siya until makuha niya yung satisfactory na value. Ana na siya basta fixed end. Kani siya din it's only normal kay 0 man gyatong moment din So negative 50 mag-cancel out na siya. So, don't be surprised kung nga na yung nature. Okay? It's just fulfilling unsa yung nature niya sa ihang inherent support. Okay? So, something like this is a dayon, ba? Now, ang ato na sa next step din kay you do the carryover na sa na moment. Okay? Now, atong carryover moment na to kay we have proven na kato siya that's just 1/2 sa atong kwan din sa ka moment din na atong na balance out. Now, sa nga na case diri, you have 30. Labay nito speakers, di ba? 1/2 atong kwan. Kita man niyo sa yung derivation dito itong nagi in previous video. So, 1/2 sa itong kwan na carry over pa yung din So, 1/2 of 30, that is sa 15. Ana. 1/2 of 0 is equal to sa 0. Now, 20, 1/2 ni 20, pila man? 10. Ba? 1/2 of 50, that is 25. So, you have something like this sa dayon, di ba? So, kaya pa niyo ko na po dani cycle. Balance out na po na to siya. So, 10 ganyan. So, kung dungagan 10 gani. Negative 10 para siya. Negative 10 times 1 is equal to negative 10. Sa kanila na case, you have 0 plus 25. 0 plus 25. Ilan mo na siya? 25, ba? Positive 25. Kung sa itong kinanglan ni Ada na siya para makuha na siya, 0.
We need to add negative 25. Okay? Okay. Negative 25 multiplied by 0.6. Pila itong makuha na siya ha? Negative 15. Negative 25 times 0.4. That should be equal to negative 10. Ano na siya? So, kaya sa rin diri, natay 15, di ba? Sige. Kung 15, i-times na to siya, ato siyang kuhaon din ni dapat, ang iyahang kuhaan is negative 15, di ba? Negative 15. Multiply na to siya by 0, that it should be equal to sa 0. Now, 25, 0 plus 25 minus 15 minus 10. Pila man na siya? 0. So, sakto itong gibuhat. Negative 100 plus 50 plus 30 plus 20. Pila na siya? 0. So, sakto itong gibuhat. Okay? Negative 50 plus 50 is equal to 0. So, sakto itong gibuhat. 10 plus negative 10 is equal to 0. So, sakto itong gibuhat. Kanina din natin siya ma-apply ka na sa itong kwan. Okay? Ma-accumulate na siya as I said earlier. Okay? Ma-accumulate na siya diya. Sagdi lang na siya si kwan fixed end. Basta kung nga niya itong mga kwan diri, dapat mag 0-0 na siya. So, wala mo na siya reactive moment diya. Only internals. Internals and reactive moments, those are two different things. Okay? So, keep in mind na lang, anak. So, dahil na sa ta. From balancing na sa denta, we have to go to, kung nasan, ba? Kung nasang carry over moment na punta. So, we have balance to, carry over moment. Negative 10 divided by 2, that should be, negative 10 divided by 2, that should be equal to sa negative 5. Okay? Negative 10 divided by 2, that should be equal to sa negative 5, diba? Negative 15 divided by 2, that should be equal to sa negative 7.5. 0 divided by 2, that should be equal to sa 0. So, walay kaso. So, atuan ni siyang i-perform na siya balik. Ba? Sa din that should be equal to sa 5. Ba? So, negative 5, 5. Dapat ito i-add dali para ma-0 ni siya. So, 5 times 0.6, that should be equal to 3. 5 times 0.4, that should be equal to 2. Nakanin siya din this should be 7.5 positive. Ba? Multiply na to siya by 0, that is how much? 0. Negative 5 plus 5 is equal to sa 0. Sakto itong gibuhat. 0 minus 5 plus 3 plus 2 is equal to sa 0. So, sakto itong gibuhat. Kaya siya din sige na lang. Siya gunaw na. So, dali na sa ta. Mata sa balancing na pod. Kung na sa renta, COM na sa, di ba? Carry over moment. So, carry over na kung siya din 5 divided by 2, that should be equal to 2.5. 2 divided by 1, 2, that should be equal to unsa? 1. So, 3 divided by 2, that should be equal to unsa? 1.5. Ba? 0 divided by 2, that should be equal to unsa? 0. So, balancing na po rin ta. 1.0, kung siya balance out diri, so ito niya, negative 1. So, kanina sa din siya, ako siyang i-balance out, I should add negative 2.5, ba? Negative 2.5 times 0.6, that is equal to negative 1.5. O negative 1.0. Kana siyang 0.4 atong storyon. Kanya sa diri 1.5. I-add na ulit negative 1.5. And multiply also by 0, that should be equal to 0. Right. Nag-stop naman ka, sir. Kapuyan ako. Ngayon na siya. We're talking about mga moments mga tens o hundreds, diba? We're dealing with kanina lang kinagmay. Pwede yan mo stop diri. We can now proceed to balance 5, 6, 7. Pero kung na siya
sinsilyo naman lang ko din na siya dayon. So, like I said earlier, na kung gagmay na kay mga residuals na niya, sometimes dili na kay na siya maka-effect sa itong computations. Okay? Ang argument sa din, di man ginay nga naka-kwan yun. Fully accurate yun siya compared sa kwan. Kaya, approximate man siya, iterations man niya to din sa MTM. Sige lang. Sa inyong exam, I will mention kung pila ka bukang iterations inyong himuon. Okay? So, sige lang, atora na siyang kung na consider na. Sa ganyan na case din I would like to add everything na dayon, di ba? Please don't make the mistake of adding DF included. That is not moment. I-add mo siya. So, 100 plus 0, 100 plus 15, 115 plus 0, minus 7.5, that should be equal to 107.5 minus 1.5, 106, plus 1.5. So, 107.5, that is, plus 1.5 is equal to 109. This is our fixed end moment na nasa ihadya. Okay? So, negative 100 plus 30, that is 70. Minus 15 equal to 55. Plus 3, 58. Minus 1.5, 6.5. Actually, okay. Wait, 15 day. Wow. Negative 100. Basta i-add niyo sa tanan din. That is negative 83.5. Wala na, kapoy na kayo. Ayun siya pila, i-add na sa tanan din yan sa tumakuha na siya. 83.5. Oh. Ay, so kunaw na. So, ganun siya din 0, 0, 0, 0. So, 0 na yun sa tanan. So, only normal kay that is simply supported na pulsion. Pamagin na siya reactive moment niya. Okay? So, muna siya itong computations na to. Okay, yung siya sum gani, i-add na ko na siya tanan din That is, by the way, itong final moments, okay? Final moment or final internal moment, rather. Ito lang Okay? So, ato naman siya nasulbad atong mga internal moments din You know that this is MAB. Sige lang. MAB is equal to sa 109 109. Gusto ko makasolve pilang reactions ani nila diri. Say reactions ani nila, sir. Ito mo. $80 ba? I pretend this is a simple beam. So, 80 na siya, that's just 40 and 40. Okay? 40. I pretend that BC is a simple beam. So, it's a reaction niya. 20 and 20. So, say, next na ko na siya din. We have 109. Ba? 109 paingon dito. Versus, unsa man na siya. CBA, ba? Paingon siya din 83.5. So, 109 minus 83.5. Divide by pilang length na niya, 10. That should be equal to, unsa? 109 minus 83.5. 2.55. Okay. So,
109 minus 8.55 2.55 yun. That is 2.55 ba? 2.55. Sige. So, kung 2.55 ni siya din ay mas dako nila kuan. Kini siya, di ba? Mas kusog ko siya compared niya. So, muna siyang minus 2.55. Okay? Kini siya diri. To retain the equilibrium na quality ni siya, you have 2.55 pod. Okay? So, ano na siya. Pikas na po dayon diri, we're dealing with kito, busy na pod. Moment busy, pila siya. Paingon siya dito, di ba? 82.5. Pila moment dito at C? 0. Ba? So, we have 83.5 minus 0 divided by 10. So, pila man na siya dayon? We have 8.35. Ba? So, for 8.35, that should be unsa? Kung amay kusgan anan silang duwa. Diba? Kani si 83.5. So, mas kusgan siya, dini, dapat negative ang opposite. So, 8.35. Ba? Plus 8.35 then yung para kuha na tong qualities ng equation balik. Okay? So, sa ingana na case din diri, we shall have unsa 42.55 kN. Kani siya din i-add na nimo sila tanan. We have 40 plus 20 minus 2.55 plus 8.35. You'll have 65.8. Okay? Kanya sad sa pikas din diri 20 minus 8.35. That should be equal to 11.65 kilonewton meter. Kilonewtons. Okay? So, we have something like this kung reaction sa itong storyaon. Okay? Sige. So, let's try to move on sa itong quantity. Next set na steppings. Need to draw the shear diagram ani siya. Okay? Include na niya sa din po. Shear diagram ba? So, we have 42.55. I think tininaw sa taas sulat. You have 42.55, di ba? 55 minus 80. Pila mo na siya. Kaya siya dako-dako man siya sa dari siya dapit. 42.55. Walay load. Pagabot na ito, 80 na. So that is 37.45. Ba? Plus 65.8. We have 28 point something, di ba? 28.35. Walay load. Tabok lang sa dito. Pana. Minus 40 na sa dayon. So we have negative 11.65. So wala mo siya line load dito. So kalma na siya. Plus 11.65. 0. Ba? We obtain our equilibrium na sa dayon. This is our shear diagram in kilonewton. Okay? So we have something like this na dayon. Now, kanina sa din na itong next na kwan. Goal.
si kuan moment, di ba? Ako sa kuan din. Sige. So, we deal with the moment na pod. We already know that we have a moment din eh. Although positive ni siya sa tong orientation ng nana. Pero kani siya din eh. Looking that way, yung gamon sa beam ay hila pa na. Pa na. So, muingon ko na negative na siya. Dini. Sa tuwang drawing. That is negative 109. Okay? So, if negative na siya, dito plus render eh. 109 plus area ani niya ba 2.55 times 5, that should be 103.75 ba? Basically more yung amount na din eh. 103.75. Okay, now if 103.75 na siya din eh, have minus area na po danan niya, that is 37.45 times 5 ba? Pila man na siya tumakuha na niya. Negative 83.5. So that is negative 83.5. Negative 83.5. Okay? The next is na siya dayon. Plus na po area na niya. Multiply by 5. 58.25 na rin na siya dali. I think this is somewhere here. 58.25. Okay? So, kung ano sa niya din eh, pila mang area na niya, minus na niyo dito. So, that is 11.65 times 5. That is 0. Okay? So, this brings us back to equilibrium. This is our moment in kilonewton meters. Sige, so, this is just a straight line. Straight line yapon siya. Straight line yapon. Then straight line yapon siya pwede. Sorry, medyo ko na kuan kay guba naman din yung isa pintel pen. Okay. That should be our kuan din. Final na expression niya. Okay? Try to solve this using another method niya. Compare din na accuracy. So far man siya kung mga tags niyo. Okay? Thank you for listening to this lecture. Let's move on to another problem.